Hapot, mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mga tugang, good morning po sa Indogabos. Dahil pong personalan, kita po tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ang katuyuhan, ang sarong problema masolusyonan, ang sarong isyo malinawan. Iyan po ang hapot sa DCGB. Ngunyan pong aldaw na ini. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis. Mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alag o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay kay pan po nasabayan ng protection Liver-Aid. Liver-Aid, Silimarin Capsule. Ang Liver-Aid Silimarin Capsule para sa load asim protection kangatay, iyan po may Silimarin na halis herb, natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver-Aid, saro pong antioxidant na nakapagdataon ng proteksyon. Sa raldo na pag-inom kang Liver-Aid, pwede pong mabawasan ang danyo sa atay. Makatabang man ang Liver-Aid sa pagpugol kan paghubag kayan. May bisyo man o wara, mahilig man uminom o dae, mas maray po ng Liver-Aid Silimarin Capsule. May sabay niya tural daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver-Aid na! Para po sa baskog na atay, ang Liver-Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Para po duman sa mga suportador ni Congressman, kandidato para Congressman Kaloy Loria, Kaloy Andis Loria, para po duman sa mga supporters niya, dahil po siya makakaabot ngunyan para sa interview ta sa DCGB, pinag-reschedule na lang po sa maabot na Friday, same time, ha? Para po duman tama ka, nag-arabang ka mo, mga tugang sa mga supporters niya, dahil po makakaabot ko niyan may busy schedule, susog po sa Samuyang Program Coordinator, sa Samuya Tabing Program Coordinator, dahil po makakaabot ko niyan, kaya pinag-reschedule po sa iyang interview para po sa iyang mga plataforma di gobyerno sa maabot tabi na Friday, alas 8 po ninaga, ha? Abangan na lang po nindo yan, tangani po nadadangog taan duwang lado, kan kandidato para congressman, kan segundo distrito, kan Albay. Friday po siya, masaliwat na magkakaoron niya to para po duman sa iyang mga supporters. Mientras tanto, ramon tanawan mga dagdag na report. Nasa linya po si Jimmy Nasalita. Jim, good morning Jim. Come in Jim. Jimmy, sandali lang. Jim. Hello. Yes, go ahead Jim. Maray na aga tabi BP. Interview man ko tanya to ngunyan si Congressman Fernando Didi Cabredo. Pero may nagkataon na may kahuron pa. Mabalik na lang ako tabi BP. Aya, okay. Okay, Sige. Balikan niya to mga tugang si Jimmy Toton lang sa nagkapira niya tong hapot mo niya na pag-aaga. Tabi alas 8 bago mag-abot ang 8 minutos bago tabi magabot ang 8 nin pag-aaga, digdi po mga tugang sa satuyan na programa. O magtaga kung kita magtaga pili kita nin mga leader nin banwaan, syudad, probinsya na satuya tabing talagang napupusuan. Tan utang kan Pilipinas, sigan dakol mo niyan. Sigan dakol. Tabi kang utang kan Pilipinas, tabi susog duman sa latest na report kaso bago na nako tabi kan sa tuya na mga pag-iriba, lalo na tabi na naglubo mga tugang ang utang kan Pilipinas sa lokal asin mga tugang sa international na pag sinabing itong sa mga napapagkautangan ka ini, digdi po mga tugang sa Pilipinas, tabi buda sa luwas kan Pilipinas. Kaya nagparadakol sa utang
Kaya sa mga utang, mga aki, ta siguro parte gyud ang kang governance ano, parte gyud yang kan ni kang pagkapadalagan mga tuganin gobyerno na dapat nag-uutang. Imagine na. Kaso bagong aga uminabot sa preto 16 Kwado tabi no isukuan, agado tabi naman sa news sa script kanso alas 6 ka sa bago sa national news kung may itkon niya, kung may makuha ka diyan. Taling man ko lang exact amount. Kaya mas maray po na kwan, mas maray na kita gabos mga tugang nagpipili kay mga leaders tabi ano. Tapos may latest kan ka sa bagong report ka sa bago na itala mga tugang kang satuya na 16.63 billion pesos. Trillion pala. Trillion as of February 2025, di ba? Tabi. Yan so kasbago nakuan kan mga pag-iribami sa newsroom nara news director Mar de la Cruz, di ba? Kaya magpreparar po kita mga tugang kumpira mananggad kumpirang pagbabayadan takan sa mga abaabot na daw. Good morning, hen. Ang hapot ko, nataday lamang nagtagdoa ng barangay mga tubig sa Nawasa sa kwan ini sa Uwas. Pabot ban sa kuyang hapot. Sige, tayo pahapota po ini ha. Kung ano tabi ang problema diyan sa tubig tabi sa Uwas Albay. Lalo na ngunya na matag-init, lalo mga tugang na mabawas tabi ang ang tubig mga tugang sa tuya tabi na kapalibutan. Okay. Tangani po na handa kita mga tugang sa palibot, mas maray na kita na mga tao nagtitipon-tipon lamang may mga paagi para maaraman kung anong magiging direksyon takaan sa pag-abot ng daw. Hello, good morning. Hello, BP. Yes, sir. Good morning. Bako daw nagulpi ta kakapapanao, kaya grabe ang utang ta. Pwede. Hindi man magpapanawot. Papong ka na naman yaking karam mo dyan Pwede. Totoo lang mga BP. Sintahan ko Sasabi, napaduman ba iyan sa sa mga proyekto na akan gobyerno ta? Pero bilyon baga ang Pampali, 16.63 trillion pesos na ang total tang utang. As of Pebrero. So abon mo, may pick forward ako sa imo, na mautang na naman. Tama ka palan. Diba sa pinurwad mo sa kuya, ang utang tango niyan 16.63 trillion pesos. Ang mabayad ka, bako man sa presenting administrasyon, mga masunod na administrasyon, sigang utang ta. Paano nga ni kita ulit magparautang? Saan mo ito magparakwaon? Iyo, sa totoo lang. Karakol kitang mga pinag-o. Sa ingaman ng gobyerno, anong ingaman ng gobyerno? Sutak sa pagbabayad ta. Number 1 yan. Bata yan na utang ka. Kung kita ng Pilipino, kaya 500 million man sana in excess of that, saan mo kaon? Iyo. Buda sa pagbayad mo ka lalo ng sabagay, kung ka mag-utang, ka man kang gagastuson. Ang hapot, pero hindi sa inutang ta. Panahon na sa kwarta, sige man ang bayad ta kang interest. Yes. Pangyari sa mama. Enjoy yun talang. Ito yun na ang buhay ta. Enjoy yun talang. Iyo. Pigistorya ko lang para mag-iulok lamang kita mga naga. Personal survival. Yan. Okay. Salamat ikaw. Mabuhay. Alright, di ba? Yung tabi yan, 16.62 trillion pesos kan Pebrero. Ang ahensyata, tabi ki 1.96% kan 319.26 billion pesos. Ang dagdag na utang, salbatana. Ang dagdag na utang, 319.26 billion pesos. Hello? Hello, good morning, Ken. Good morning, sir. Harap mo, Ken.
Ngayon, senior citizen na. Oh. Ako pa po senior, ang utang kang Pilipinas. Dahil man nag-iina. Iyo, ikaw bossing. And ako katamang senior, madali ka sa mga senior. Kaya mo lang may inaan. Sige ang dagdagan. Magkasirig mas nala ka magsisawan. Utang sila babayaran. Ay, sus ko. Patawaran. Gari, ako nga ni, tabi, silent, ako nga ni, gari gusto, ano ni, manay pa akong senior, gari feeling ko, pag gurang na ako sa problema sa palibot. Di ba? Ika, anong taong ka po, Inaki? 50. Gusto sabihin, inabot mo si Magsaysay, Marcos, di ba? Inabot mo si Magsaysay, inabot mo si Marcos, buda si Makapagal, ade. Makapagal inabot mo, Makapagal. Oh, kung sabihin, sir, magpon ka ito hanggang mo niya, nang utang ta, nagdadagdag, dahil mo nag-iina. Increasing pala. Oh. Oh. Marami ko ng buwan ko, nakakupo kita kay Paglasyon. Oo. Ang solusyon na makaahon ka sa utang, magpasakop na kaya sa kanila. Latoson ta ka. Ay, di pa lang pwede maglatos kigurang. Opo, po. Ikaw pinaka-paborito kong announcement sa ang style mo, kaya ka nagpapamarka, pero bidulong ka kang malay. Ay, salamat po. Salamat. Ika, ang nasabot mo, ano na sa puso ko. Ay. Aram. Aram mo na yan. Mm. Kahit ako kapasikat, kasi hindi na sikat ang Ah. ay bilis pa ka. Yeah. Mesiyan mo. Salamat po. Salamat. Ikat na talaga ang tunay. Salamaton. Bye-bye. Di ba? Imete na. 1960 siya inaki. Perang edad na ngunya. 1950s siya inaki. 50. Perang edad na ngunya. Parehong nahiling niya na direksyon. Kada presidente nagdadagdag ang utang kan Pilipinas. Sa kabaga. Kaya ngunya, bako man magkangalas ini kung nag-increase kita nin utang, mga tugang na 319.26 billion pesos. Diba? Oh. All right. Ang riprap sa Barangay Saban, pakipasya rin daw tabi kay Jimmy para mailing niya so tiglaang na kabilya na size 8mm, buda 10mm. Kina, ma-finish na, mabayad na. Sayang kang kwartakan gobyerno ta. O salbata na, o niyo. O sige, ipuwan ko tabi kay Jimmy ini para po mahiling iyan tabi na ano yan. Para mahiling tabi iyan na sitwasyon dyan sa Indong Barangay sa Saban Kanua Salbay. Baka parte dyan sa inutang ta. Joshua Bino. Oha, may dagdag na report. Come Yes, good morning. Good morning sa mga parantabay. Yan digdi sa Barangay Sabang, Canlegazpi City. Sabang? Oo, ang grupo... Nangampanya ka dyan? Ikampanya ko na ika? Aro kaya ni Joshua, tara mo lang nantig advance party ni Henry Emini. Ako talaga, pigiling-iling ko na Makarakabutor pa si ma'am. Okay. Sige. Okay. Yan digdi sa Barangay Sabang, Canlegazpi City. Ang grupo ni Mayoralty candidate Hisham Ismail. Sabi di kay Henry Consenso, initial tang pakipagurun-urun sa iya. Opo. Sa paglibot-libot na sa mga barangay digdi sa Legazpi City. At sa nahiling niyang leksyon, ang kada barangay dito, may iba-ibang kultura, may iba-ibang mga pangangaipop. Sa ini sa Pinamarayan, pag naglilibot talaga sa mga aldaw na hiningon niya. Pero dito, transfer ko na linya Opo. kay board member Hisham Ismail, running for mayor sa Legazpi City. Mayor, si Tito Henry. Mayor, maray na tabi. Marinaga po, Pipendri, at sa kapos na nagantabay ka sa imo masiram and magayon na programa. Ara mo, gusto ko ano tira mong masiram na programa. Gari baga sobrang hamis o sobrang timplada. Okay. Sa pag-ikot-ikot mo tabi, Mayor Isham, sa mga barangay na nadumanan nindo, ano tabing mga masiram as in ibang sitwasyon an sa imo tabing nadidiscover sa pagipag-uron mo sa mga barangay? Sa mga tao sa barangay?
Very responsive na si VP Henry and very welcome po ang Apo. ako at sa Kuyang Bilog na grupo. Kaya ako pasalamaton sa mga supportadores at sa mga bagotang mga matubod sa tuyang liderato na gusto naman kipagbabago. At the same Apo. time, tama si Joshua na magkapira, iba-iba po talaga ang kultura kang kada barangay. Sa parehas po kasudma na ang problema sa barangay Kagbakong and Opo. Bariis, ang BAPA, Opo. ang aloy ng agrangay kang magkapirang residente. Kasi, aram mo, VP Henry, ang BAPA mapagal kasi. Iyo. Maski nagbabayad ang 75% kang yaon sa loob ng BAPA, kung 25% din nagbabayad, putol bang po ginaray ka, boss. Kaya, ang sa ang agrangay, naloy ng panahon, magkaigong sa diring kontador, and at the same time, mahalin na po ang mother meter para kanya-kanya na lang sila. Di ba? Aling kung di abo magbayad, kung sisa gusto magbayad, tagos-tagos ang serbisyo pangalay ko. Opo. Magayon po na feedback na nakuha mo dyan sa Southern Barangay ta. Ano ba nang ganyan? Nasa BAPA, paminsan tabi, sa mga member kan BAPA, nagbabarayan so iba dae. Pag napuputulan, daramay gabos. Ano? Damay po, Gabo. Yes Oo. po. Opo. Dakulo may BAPA didi. Well, in fact, ang barangay Mabinit, nakabapa ang bilong na barangay tabi. Opo, oo. May nahiling katabi yor na kuha na pwede mong mapag-adalan pag-abot kang aldaw ngaya halimbawa man tabi para sa mga taga-Legazpi, may connection diyan sa issue kang BAPA. Sabi, well, aramdaman po na nakulang tabang ang katuyang na naitaw sa Aleco, sa pagi kang dagdag na substation and rehabilitation ka mga linya kang kuryente. Kaya po, puntuhan para mapakarayman niya na papa at magkaigwa na sa ng kanya-kanyang kontador and mali ng water meter po sa mga barangay na yan. Pero po kan sa pag-iikot, anong patabi? Tawag yung baga na nagkahampang mga tao nagkakuha ka man ng feedback. Ano pa po ibang mga nakuha mong mga issue o problema na pwedeng matawan mo tabi din prioridad sa maabot na aldaw tabi? Kasabi po dyan ang tubig, depende. Aram mo naman, aram tagabos na aluyan ng problema ang tubig, tigil sa tuyang panabang sulod kay Legazpi. Well, in fact, kunya na taon, nakaganang taki pondo, kasurog tang ako Bicol Party List para sa rehabilitation kang bilog na pipeline, kang bilog na siyudad kang Legazpi. Kasi aram mo, VP Henry, sa tuyang source, malinig man talaga. Kundi, dahil sa 40 anyos sa taon na mga pipeline, route na po, as in may mga luho na mas kaya anong linig ng source na nag-aagi tuman, pag nag-aagi na tuman sa tubong route, palawag naman subaybay sa sindugi. Kaya mas kaya anong bukas na kang sa tuyang gripo, kulay ice tea na po, depende. Ano? Kaya, it will take months. Kaya man, aram ko man it will take months. Aram ko man kaya alatun kang tao. Will take around 8 months to 1.5 year ang rehabilitation kang pipeline na yan. Salidahan ta po, BP Henrique, plastic type PVC na kaya mag-last 100 years. Ano? Iyo mananggan. Ano sa bagang yung plastic na? So mga puti ang color, ano ba blue? Maski sa mga harong magkatabi, magpakulik ang linya. Yun mga usong nyan ta. Pag bakwan mananggad, metal, bakal, nagtatakla. Pag nagtakla, sige ang sadit kang luho. Sige ang sadit kang luho. Tapos nagdudukot so ate tabi, depende. Kaya kaya salidahan kang PVC type talaga. Ayun, okay. So, gusto mo yung tabi, sa iba-ibang, kada barangay na pag-iikot nindo, iba-ibang concerns ang nasabat nindo, ano? Na pwede mong madala-tabi sa pag-abot kang aldaw sa City Hall? Iyo tabi, depende. Asin kayang-kaya taman solusyonan, katabang asin kasurog ta ang ako Bicol, syempre tabi, depende. Aram mo man ang pinakakaipuan ta digdi so kaya tang mapababa so pondohali sa nasyonal. Pasiring sa tuyang padabang syudad kasi kung mapasiyan ta lang ang pondo kang syudad, kulang man tabi para matapos na hindi sa tuyang mga pinuunan ni Congressman Pido at sa tuyang pangiturugan pa mga atin reklamo ka mga residentes tabi. Iyo, oo. So, nakaikot na po kamo sa south pala, nakaduma naman kamo sa north, kan Legazpi ngunyan diyan kamo sa Sabang, sa ano po kay ni Legazpi Port, tabi. Yan po sa Sabang, sa Legazpi Port, ano po ang gari? Kumusta ang pakipag-uron-uron mo tabi sa mga tao? Maray po, depende. Dakol naman ako po atin bese-bese digdi depende. Oo. Okay. Atin may reklamo naman sila sa kuyang patwok ninda, kayang-kaya taman ibuan kipagi kami matabangan sa tinda. Kasi ang ditanguran nagabaha na atin nagadugi-dugi. Kaya
dali lang po itong mga Iyo baga, itong yan mga baga sa inutan kayo, igo baga dyan kisukuan, sugari, ano yan, may, ano yun may mga drainage system man ang gadyan na medyo pagbaha, may tubig, pero ang kwan man, pag nagtapos ang oran, medyo makaskas man ang paluwas kan tubig. Iyo po, bakaskas man po. Ang bultada lang sa ida, palaog. Opo, yeah. Iyo. Pero barangay po, may mga nahiling ka mo na gari, concerns ngaya sa paghinging sa imo kan mga babae, kan mga kababaihan, kan mga kababaihan, na kami ngaya tabi, iniman ngayon sa muyang priority bilang women's ngaya digdi sa samuyang barangay. Yes po. Magkapira po, lalo-lalo na kanakaging bulan, Women's Month. Tapos sa mga nag-imbitar sa kuya, and sa mga sa kuyang tigsabihan, permi ko po sila tig-inform. Nadigdi po sa barangay stanza, ikaw na kitang tigtutugdok dyan, kasulog giraray nga po Bicol Party List. 3-story building, 1.5 hectare tabi. Ang pangaranggang building na yan, in partnership po ini BP Henry sa DSWD. The name of that building is Home for Distressed Women and Children, at the same time Home for the Aged tabi. Home for Distressed Women and Children. Yes po, and Home for the Aged. Yan. At Ayun. least, pirmi ko po sa dating sabi na pag-abot kang panahon, dahil tamang tigahagad, pero at least aram ta, nagwasan ng sirungan, nagwasan ng shelter, para sa mga physically and mentally abused, at in sa mga katuyang padamang seniors na daina pong kayang sa indang sa diri, at in napabaya na po sa inyong mga kaparente. Pakilot na tabi, your same pan location ka yan, na project na yan? Barangay Stanza po. Hindi po Stanza. mismo sa Legazpi. Yes Ayun. po. Pag So, pababa ka po, pag pasiring ka sa airport, ila right side tabi, depende. Oo. So may mga concerns ngaya sa mga babae, sa mga street children ta, o may mga women in crisis, o yan ang mga may edad na dahil kibasta-bastang nadudumanan, pag-abot kang parang pidi po sinda dyan, sa lugar tabi na yan. Yes po. Asahan ng libre ang serbisyo kaya kasi in partnership po yan with DSWD BPM. Ayun. Kaya ito baga, hindi baga sa syudad, dahil waking mga paminsan na ngaya, may minatuktok na ngayon dahil ako makaturugan, ta akong taga duman, nabayan akong auto. Pero, pwede pong araw kan concern tabi, yor, pag-abot kang alaw. Sa mga Ay, po, biglaan nabayan. ngaya. Oo. Warang maistaran, warang maistayan. Depende. Oo, na ngaya medyo tios, etc. Bigla ngayang, alam mo, nag-travel ka, bilay kang kinakaturugan na bigla, may pwedeng gari lugar na pwedeng temporaryo na istehan ni nag-inimas kisarong banggi sana. Arog kaya. Para mo, Henry, kami ni Mayor nag-ulay-ulay ka sa mga day naman maray na gamit sa mga container van na yaon di sa ICR na ginamit kang nakaging COVID baga, Henry. Iyo po, ito ang Iyo man ang ganda, no? Pwede ito. Iyo po. Oo. Kasi 4 years na ito, halos 4 years na day nagamit. Pwede ito po ito magamit. Iyo po sa mga tigulayan na nakaging bulan at hindahiling nito man na nakaulang lang sa may ICR kasi parking space ito pang mga auto. Ililuwas mo ito at pwede pong gibon shelter. Nawiyan pong tigsabi nito mga napabayan, mga dayong istaran, dayong maturugan na tao. Buda, aran ni sa terminal, di ba? Aran ni sa terminal. Pero mas accessible. Di sa mo nga ni kasubag may kaswapon may nagdigdi na naman sa kuya na taga Samar, nabayaan ka auto pa Manila. Nagkakaroon sin nga po pwede nga magkaturog lamang. Pangyari sa maawa ka. Pita hotel ko ta, bay na nga sir, sobraw naman yan. sobraw. Talaga, iba mo kay istorya mo, Henry. Sa bagay, para istorya tubudang, pag ako nag-istorya tayo, di man ko pagtubudang basta-basta. Okay. Sige po, going back to your, seryoso tabi your, so grupo tabi, kumusta ang reception kan sa nung mga mga nagasabat sa inyo dyan? Maray pang reception ka mga tao. Well, in fact, ini po, yaong kami ko niyan. Nakaraon gipandisal digda sa covered court ng Barangay Sabang. Maugma po kami. Talagang mainit ang sa pagsalubong at ang pag-abrasa. Tipalog kami sa indang mga arong tabi. Opo. Kaya, at yan, sige, bitaran ko man po sinda. Rutro kong tigsabi sa mga sakuya na abrasa, sakuya na po, na pagkatay ko kaming kaupo, 6:30 p.m. po. Para madami na. Yan mismo sa Sabang? Yes po, hindi po Sa sa Sabang. So pag minaikot pa lang ako pagkaagap, minabalik mo pagkabanggi, pagkahapon, para yes sa po, kokos. para malatag at sinadaw nindang sa mga konkretong programa at plano po. Sa indang barangay at sa bilog na sulat ng Legazpi Tabi. Opo, okay. Sige tabi, kandidato para Mayor Hisham Ismail, good luck. Tabi, ano po ang sa imong mensahe sa nagdadangon niya? Salamat
atin asanin do sa mga daimi po na duman, maabot man kami dyan sa indong barangay. Atin madadawin do sa mga konkretong plano atin programa para sa indo atin sa next generation. Kapakinabangan ka mga next generation tabi. Mga permanenteng solusyon na kapakinabangan kang lampang saro na aloy na panahon tabi, Pipi Henry. Ano? Opo. Salamat, tabi. Sige po. Salamat. Salamat po, Pipi Henry. Atin maray nagagiraray sa mga nagkantabay ka sa imong programa. Opo. Thank you. Joshua? BP, si board member and ngunyan mayoralty candidate Bishop Ismail live degree sa Barangay Sabang. No, ito na Legazpi sabat mo City. dyan, ano? Ha? Ito na sabat mo. Ika talaga, gala ka man. Actually, nakaikot na ako. Nag-agi pa akong Boracay, Puro. Oo. Sige na ako nagluwag sa Sabagay, may... pag man ako makangalas kung nakakaikot ka, diba, abday man ako nagnalas kung nakakaikot ka talaga. Ba't ba? Reporter? Naikot mo nga ng mga eskwelahan na kulehiyo. Yung pang Reporter. Oo. Harap barita. Okay. Oh, sige. Ay, tali BP. Nadagdag na istorya hindi sa Barangay Sabang, Legazpi City, Dos Pabino, City. Salamat, Joshua. Sabi kan texter ta Mayor Henry Maceda, saan po yung lugar noong Black Nazarene kasi di matanda ni Agum yung sinabi mo. Salamat po. Yes, bilang sendong alkalde sa programang ini, sa kuya po na pinapagirumdum sa indo na nagabot na kasuhapon so Nazareno, nahali sa Quiapo, duman po sa parokya ni San Vicente Ferrer sa Tabaco City. Ang location po kayan, kung hali ka pong Tabaco, pasiring ka sa Sabluyon, baya Sabluyon ka, yan po duman iyan na parokya ni Father Fred Naga, San Vicente Ferrer Parish. Shrine. San Vicente Ferrer Shrine. Saro po yan na parokya dyan. Yan po duman so, imahin po ni Nazareno tabi Jesus Nazarene, tama ba ang term? Basta yung dating Black Nazarene yan sa Quiapo, binago so apod Jesus Nazareno yan. Jesus Nazareno Pilgrim Image. Yan po naman sa parokya ni Father Fred Naga sa Tabaco. Hanggan po yan sa Kwan. Hanggan po yan sa hanggan po siya sa Abril 6 gayud ito. Abril 6 tabi. Bukas ang simbahan ni Father Fred pon alas 6 ni Naga hanggang may tawo tabi. Pwede ka mong magbisita duman, libre tabi para sa gabos. Yan po ang konfirmasyon kan sa indong alkalde. Jimmy Nasalita, may dagdag na report. Jim. Yes, salamat ta BBP. Maray na aga sa mga parantabay. Magkakaroon man niya tungon yan ang kandidato number 1 sa balota Congressman Fernando Didi Cabredo, digdi sa 3rd District. Makikumusta kita BBP sa paglakaw-lakaw kay ni and digdi sa 3rd District and marama niya to sa mga plataforma man niya sa mga masunod niyang turno digdi sa 3rd District. Kung good morning, si BP Henry po sa angkol sa DCGP. Kong Didi. Hello, good morning BP. Yes sir. Maray na aga. Dahil man sa nagreklamo ako tabi ko, pero nataman talabaunon man sa motorkid mo manggan sa rungal daw. Ako ang tabi ng mga pambihira na nangyayari dito mo yan sa 3rd District. Mga Sila ko tabi. pambihira pala. Iyo, pambihira tabi. Di ako magpinsar na gulpi ang mairiba. Yung mga women planters, iba't ibang barangay, iba, yung mga leader, mga toda, yung mga pigparatarabangan ko kang mga panahon. Pagpuna ko naging congressman, gusto tabi, gabos na kiriba. Ito ang tigisabi, Ninda, na puro ito voluntaryo, dahil kami nagbayad, dahil kami tinausinda. Alagad, kuya, pinailing sa susuporta, sabi, iyo na da ito ang pinakahalawig na naging motorcade sa Banwaan kang Pulanggi. Tapos sabi, VP, ugmahon ako ng marayta. Ang iba nag-motorcade, sindaman sana. Iyo. Sa muya, nagululwat natin ang tao. Pag kuya ko ba ganing hand sign kuning si? Nagululok sa ang tao, nag-ano kisi. Little sabi, ugmahon ako. Nagkakataba ng puso. Iyo po.
Oo. Di tabi ka muna sa motor kid mo tabi kung di ka mo naggapo lamang maski tagsararong kamote o ano sa mga nagiling. Tama ka. Dahil na. Sa mga baka sa mga women planters mo may bit-bit lamang na kamote. Yung mga nagdadalaw, dapat sumasunod. Sama sa Ayan. tas sabi Ano daw kung dahil man ni magbawal kang kumili kung alimbawa dahil pampanaw ng kwarta ay panaw kamote. Sabi ba gani Mayor Seto, Chairman Garcia na lingko sa news mina. Ang pagpanaw daki kendi, okay lang dada man da bawal. O kung kamote, mas lalo. Kung kamote kayo, ano? gari mas mareta. Tatain kada agi para bading sarong kamote, pero ipasalo mo kay mareta baka makatamaan sa payo, may maludugan. Okay. Anyway, kung karaw man na po ito. Ngunyan po ka nagdadalagan Giraray bilang congressman kan 3rd District. Ano po ang nahiling mo na gari? Dapat priority mo pa kung kapag katiwalaan kan mga taga 3rd District sa maabot na eleksyon tabi kong. Ako mo digdi sa 3rd District, ang mga tao digdi. Lalo na pag ako ang kaorong ninda. Kaya man akong yung dapat magpaliwanag kung anong mga ginibuhon ko. Opo. Ang pagpapaliwanag ko sa inyo kung anong mga ginibo ko. Sumaling mo magatabi sa Facebook. Okay. Kakada mga post ko, pigiling niya ko ang mga ginibuhan ko. Ako tabi, madulok sa inda bilang sarong incumbent. Oo. Na dahil ka lamang na may kakaturo sa barangay ninda. Na nagibo mo. Kasupog, di ako madyan sa barangay. Okay. Yung mananggad, ano? Madumang ka sa barangay, ano nga nagibong ni congressman dito sa barangay ta? Ay, utap pa Ayun naman tabi, po. oo. At least may katuro ka na pwedeng naitabang mo na sa enda. Oo. Ang pagtuga kaya, itong klase ang pwedeng totoo o bako. Oo, iyo. Pero kung ika-incumbent ka, ining yung barangay nito, ini ako nang pag-ibuka ng tinampo. Ining tinampo, ining lugar nindo. Oo. Malawig ng panahon, patupisyado ka mo sa pagbiyahe. Yeah. Alagad, kan ako naging congressman, yan, ano na, maginhawa na ang pagsaindong pagbiyahe. Opo. Sa mga haki na nag-ireskwela, sa mga nagpapasiring sa trabaho. Alam mo, yaon dyan ang kuyan, ang mga tao. Kaya nalilingawan ninda. Yeah. Kung lalo na kung naduman mo ang lugar, namatian mo sa pagsakit ninda. Opo. Tapos, nakawar mo ning kaginawan. Nakaka-relate sinda. Iyo. So kung arog po kang ang direction ko, siyempre incumbent ka man ang ano, anong mensahe mo kan sa enda na tama ba? Kung ako ma-interpret, magkaparagos ka magtatrabaho para sa siring na bagay. Ano pang mensahe mo sa enda kung arog ka approach mo tabi sa campaign? Alam mo kaya, pag ika may ginibuhan, pag ika, gamo ka nag-apply ki trabaho. Opo. No, dyan ba nga sa DCJB, ma-apply kang trabaho. Timing pigit-check kang tao. So, background. Oo, halimbawa ika, dati kang arog ka congressman ka, alam ginibuhan mo. Yeah. Dati kang arog ka ang posisyon mo, kumusta ka man duman sa nasasakupan mo. O, ikukumpara na. Opo. O kaya, bigdi sa 3rd District, ang peming pigdataram ko, kung halimbawa niya ko, makwartahon man ang sarong kandidato, sana, dahil maging batayan ang kwarta. Maging batayan ang performance. Kung kwarta na niya ko ang pag-irestoryanta, mga dayan na kitang kauragi ka ng mga tao. Dayan ang pag-asa ining nasyon ta. Kung kwarta ang magiging papairalon ta sa pagpili ng mga kandidato. Okay, may text tabi digdi yor. Ano na tabi sorry. Congressman. sabi niya, hen paghapon tabi kay Kung Didi, ano na po sa latest tabi sa College of Veterinary diyan sa Ligao kasi so aki ko nahirapan mag-eskwela duman sa Manila. Gusto baka kaya pang makahabol na mag-transfer. Pero ano tabi ang latest kung tagari ang aram ko building ang building construction yan ang sitwasyon? Iyo, ang construction ng building ongoing na. Pero naaraman ko sa Bicol University, mapuuna sinda dyan tabi muna sa Bukap sa Ginabatan. Okay. Oo, mapuuna sinda mo yan na school year. Tapos pag natapos na sa building digi, ililipat na sana. Di ba? O, di ba kung legislated program tabi ni Kong? Legislated Yes po, oo. Iyan tabi,
na ang pag-establisher ka na Bicol University College of Veterinary Medicine napaagi tabi sa Sarong Republic Act. Yan. Ang sponsor tabi ka yan, si Kong Didi Cabredo. Oo. Pinaglaban tayo sa Kongreso. Opo. Tapos naman tabi sa Senado, may pasal man yan, tinabangan kita. Sa mga senador, hanggang pinirma ni Presidente Bongbong Marcos Ayun. na maging Sarong Republic Act. Pag Republic Act tabi, BP, assured yan na kasabay permi sa taunan na national budget. Iyon. Yan ang kagayon ng pag-legislated, ano? Di ba? Iyo po, iyo Pag po, may batas, oo. kasabayan sa General Appropriations mismo sa pag-ibong kan budget nito kada taon. Regardless kung si Puan nakapwesto, di ba kung? Iyo, oo. Diretso Kung yan. dawa si Say na presidente, Oo. si Say pa magtukaw dyan, kuya na tabihan, kasabay ng permi sa national budget. Opo, okay. Sa pag-ikot mo tabi kung sa mga munisipyo poon kang kang first campaign day tabi, may nadidiscover ka na gari mga issue na pigataw sa imo kan mga tao na tabangi daw ngaya kami kung nagari bago sa imo na dapat matawan mo tabi ki prioridad. Awa mo, BP, sa kaluyan ko sa tabi, sa politika, dati panahon ni Fernando Gonzales. Opo. Ngunyan, ako naman ang kandidato. Ang primerong 2 semana tabi, Opo. kang kampanya, natatarantaan mga supporters sa tarpaulin. Tarpaulin? Oo. Iyo, awag sa kuya, ngaya kung dili, pinaruktok na ngaya kang sa ibong na lado, kay tarpaulin. Ika ngaya, ni saro, wala pa. So, ako tabi, sige sa ulo ko, pero ang magayon tabi, BP, saro na naman na milagro nangyari. Oo. Kulpi tabi ang nagigibo na ng tarpaulin. Sinda na nagkataag. Ito padala na kong retrato. Gusto ko sa mga ni Aldo, ugmaw na ko. Dahil ka ngayon tarpaulin kung didi. Kami na ngayon mapagibo para sa imo. Kami na ngayon makabit. iyo man ang kwan. Ika pa lang kung sa, nailing ko sa mga tapos mo, ika pa lang kang kakian mo, pagari ka si Jericho Rosales. So, Ha? mas gwapa ko kay Jericho. Sabi ni Mrs. Sabi ni Mrs. mo. Mama. Ikaw magkasabi man ni Mrs. mo. Matiun ko pa ang sa kuyang agong ni Kuyang Tabi, happy birthday. Ang birthday mo mo dyan, dyan. Anong pangalan ni, first Mrs. lady? Daisy. Oo. Ano po kong? Daisy. Daisy. Iyo po. Yan, Madam Daisy Cabredo. Cabredo. Happy birthday po. Pag-clarify ko lang sungaran ta, makaiba so ko ni. Daisy pala. Pakaray niya bata birthday ko ngunyan. Okay. Sige, tabi kong, ano naman akong napot, baka may gusto ko patabing mensahe sa mga taga 3rd District Canal Bay. Okay, padagos ako ng pagtaon ng salamat sa mga nagtatao sa kuya ng dakulao na suporta dili sa 3rd District sa Albay. Salamat tabi sa padagos na pagtitiwala kay Kong Didi Cabredo. Kuyang ko tabi, pangako ko sa Indo. Padagos ko man kamo na day ko kamo kukuyanan sa Indong tiwala kay Kong Didi. Di ko tabi kamo bibigoon. Opo. Si Kong Didi na mahigos, madagos tabi na maghigos. Salamat tabi, Pipi. Apa. Salamat. Sige, tabi ko. Good luck. Number 1 sa Jimmy. balota. Congressman Fernando Didi Cabredo tabi BP. Happy birthday kay Ma'am Daisy Cabredo. Yan tabi naman BP. na yan, sabi ni Noel na- Congressman Canter Jimmy, District. sabi ni Congressman Noel na Fernando manalo Didi man ang Cabredo. gado. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you, Jimmy, sa report. Dali po dyan sa luwan. Sabi ni Noel, happy birthday sa agom ni Kong Didi. Imbitado ko ika. Sige, Noel, maray na agatabi sa imo. Good morning, Henry M. Magayon na project na pigpatugdok na building dyan sa Estanza. Nagbuo na iyan kantabang ora mismo sa programa. May na-rescue kami palaboy nagurang. Okay. Manila, taga Bicol. Alagad, pag-abutig din sa dahil malocate ang kamag-anak sa ibaba, address na pigasabi, wala kami mapagkaagan, dinarami dyan sa Sorsogon sa mga very good. Temporary, sa good makuambig nila yun sa kamag-anak sa taga Pili Camsor. Very good, Tabi Fred Charlie. Mabuhay,
Good morning, Henry. Magmaho na kauron si Kong Didi. Gari sa nagkamo nag-uron na duwa sa kanto. Kaya gusto ko siya na siya pagkauron mo, ta-relax lang ka mo, Buda. Gari sa nagkamo nag-uron sa kanto, bako magabat ang oron nindo. Keep it up, Tabi. Salamat po. Alright. Sige, iyo baga. Good morning, Tabi, sa mga taga-Gabawan, sabi ni Jazz Orlain. Good morning, Tabi, Mayor Henry. Pakibati, Tabi ako digdi sa Pigkale. Nagdadangog tabi kami ngunyan. Salamat po. Good morning, Congo Mayor Henry Maceda. Pakibati na po kami sa programa mo. Nagdadangog kami digdi sa DCGB app sa Sultan Kudarat. Ayusin niya. Sige, salamat po. Madigdi man po si Jesus Nazareno sa Legazpi, Mayor Henry. Ay, day po. Duman po siya ma-stay until tamba sorry interview ko kay The Honorable Paris Priest na pagkaringan na po sa kuya Father Fred Naga gari hanggang Sabado pizza sa tabi ka na Bril gari hanggang pizza. Sige, basta anyway, duman na kamo kay Atab, taday man po siya mahali duman. Nagabot ka sa po na alas 2. Duman po siya, nag-overnight, duman po siya hanggang maghali sa parokya po ni San Vicente Ferrer sa Tabaco City. Alat ngo na, talingon ko sa nga ng address ka yan. Duman po siya, duman na lang po kamo, taday po siya mahali. Day po siya madigdi sa Legazpi City. Sa San Vicente Ferrer Parish and Diocesan Shrine. Yan. Basta po ang location niya, kung kamo po hali sa Tabaco, duwang ka maagi sa Sabloyon going to Ligao. Siring man kung hali ka sa Ligao going to Tabaco, Sabloyon po. Yan po nindo, maagihan nindo iyan na parokya ni Father Fred Naga, San Vicente Ferrer Shrine, Parish and Diocesan Shrine, Tabi. Yan po dyan iyan. Bumasiring po kamo duman, tayaon duman ang imahen, pilgrim image po ni Poong Nazareno dumantabi sa iyang parokya. Okay? Good morning. Sandali lang. Ito. Before Duterte is 3 billion on Duterte, naging 13 billion agad. That's kaya nag-utang kita kung asensado na. Okay. Sige po. Good morning, Mayor Henry. Ano ini? Di ko po aram ining pighapot mo regarding sa scholarship. Di ko aram pighapot regarding sa scholarship aram ko na bareta ini po dyan sa Sangguniang Panlunsod na inapprove iya na ordinansang yan na magtatao dagdag na scholarship para sa mga college students. Kaya lang po kulang ang sakong detalye. Joshua, pagkaya na pa daw tabi dyan si Kagawad, si nga ito, JP Lee. Tayo hapot tayo i-clarify ito ng hapot kan sa tuyang mga paraan tabaya. Kung makuha mo tabi ilawag mo, after tabi kan commercial break. Alas 8:31 na po nin pagkaaga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Probado na sa serbisyo, dahil nang napatunayan. Iboto, number 2 sa balota. Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global An oras hatod sa Indo kang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi.
Plemex! Probado na sa serbisyo, dahil nang napatunayan. Iboto, number 2 sa balota. Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Global Albay, angat lahat, oh. Go Joey Salceda. Global Albay, angat lahat, oh. Go Joey Salceda. Probado na sa serbisyo, dahil nang napatunayan. Iboto, number 2 sa balota. Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Figaro, Figaro, Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Agri, sa Agri, umagri tayong muli. Sa Agri, agrikultura, sandigan ng ating bayan. Buong bansa, nakikinabang. Umagri at magkaisa, proteksyon laban sa smuggling at importasyon. Umagri tayong muli sa Agri. Muling itinim sa Kongreso, Agri, patuloy ang paggawa ng mga batas para sa proteksyon at tulong pinansyal ng agrikultura. Umagri tayong muli sa Agri. Iboto, Agri Party List, number 88 sa balota. Political advertisement, paid for and by Agri Party List, Flores Street, Ermita, Manila. Grabe man na namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigiistaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ka naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag wala nang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdum kan Department of Health CHD Bicol. Diyan Trinidad, iboto natin. Tangkilikin natin ng sariling atin. Magkaisa upang umusad. Iluklok sa mayor ay Diyan Trinidad. Diyan Trinidad, para alkalde ng UAS. Diyan Trinidad. Kabredo nga pragos kan progreso sa tercer distrito nin Albay. Kabredo nagpagibo kan mga infrastrukturang nagdarang progreso. Iboto mo, Congressman Didi Cabredo. Didi Cabredo. Iboto mo, Kong Didi Cabredo. Congressman Cabredo. Naghahanap ka nin kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May 1 plus na kalidad, mag 1 plus, mag 1 plus. Rasa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang 1 plus asin urig mo, ang gabat na gusto. 1 plus matabang sa imo. May 1 plus na kalidad, mag 1 plus, mag 1 plus. Rasa sa imong mauwag. Sa 1 Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa 1 Plus Facebook page. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin. Long hair Loyola, number 2 sa balota. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin. Long hair Loyola, number 2 sa balota. Sa darating na halalan, piliin ang tunay na subok, garantisado. Long hair Loyola, bilang mayor ng UAS Albay, number 2 sa balota. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin. Long hair Loyola, number 2 sa balota. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Kano'y ang Desloria, determinado para sa mga albayano. Ang Desloria, desidido para sa distrito. Kano'y
para sa mga albayano sa mauswag na distrito. Kaibanan si Kaloy Gloria ang mahaldig daraga Ligaspi manito para purapo magkasararo kitang gabos marina para sa tunay na magsararo dito sa mauswag na distrito. Para sa mga albayano Olga mahaldig daraga Ligaspi manito para purapo magkasararo kitang gabos marina para sa tunay na pagbabago. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Sa mabot na pirilian, dahil tabi nindo paglingawan, sultati sana, Chino Garcia, numero 1 sa balota, iboto! Raider ginubatan, Chino Garcia, dakulo na gibuhan. Di lang basta napangako, kundi may napatunayan na ang maging servidor nin banwaan ta. Infrastruktura, agrikultura, basta ki amigo, may resulta. Mas magayunon, naginubatan, Chino Garcia, daig paglingawan. Angat ang lahat, parang durugan. Angat ang lahat, Chino Garcia, angat ang lahat, parang durugan. Mga kadistrito, sa tuya pong iboto. For board member, Manny Ribaya. Manny Ribaya, number 8 sa balota. Tandaan, numero 8, Manny Ribaya. Iboto for board member. Board member na tunay, maaasahan. Numero 8 sa balota, Manny Ribaya. Let's go! Manny Ribaya, number 8 sa balota. Iboto for board member. Let's go! Kadakulab na moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungkasing stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa indung lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Mahigos, matinabang, padaba kanmasa. Iboto number 2 sa balota. Adrian Salceda para congressman. Angat ang lahat sa 3D. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Tunay na akik ang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Nong speed shop, siguradong panalo ka dito. Nong speed shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, sak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapang. Sabay pa ang tusino, lahat o gawang Pampanga. Siomai is the best, at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hatog, sure nakikita ka best. Ang Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Pai, lingaw ako. Ano daang nga ni iso numero kan ako Bicol Party List? 131.
Yan ang numero kan Ako Bicol Party List. Iyo pa'y, tuom ko na. 131 ang numero kan Ako Bicol Party List 131. Pirmi mo nga ning romdomon. 131 Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Bagong liderato, bago naman. Sa bago may kauswagan. Sa bago may asenso yan. Sa bago kong Jill Bongalon. An paratukdo na hinahangaan. May humilding puso na may inadalan. Kasurog lalo kakasaraditan. Si attorney kong Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto, Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. Tara na! Taste the summer with San Miguel Beer! Tara na, sumama na! San Miguel Beer, buksan na! Taste the summer, sama na! San Miguel Beer, buksan na! Tara-ra-ta-ta! Taste of summer, tara na! Drink responsibly. Tuhod. Siko. Baywang. Aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Serbisyong may puso, serbisyong Giselle Salceda. Angat ang lahat sa Pulangi. Iboto, number 3 sa balota. Giselle Salceda for mayor. Giselle Salceda, oh, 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 kayo ang bida, oh, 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 angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Segundo Distrito, Kasuya, ang board member niya to. Kasuya, maasahan ta. Glenn Kasuya, makatawo, makajos, yan si Glenn Kasuya. Glenn Kasuya, ang board member ta. Digdi sa tuti, Glenn Kasuya na.
Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Magpagarayo na daw kitang jingle ngunyan, Aldaw. Kita magprepara Sige daw. sa tong mga lakaw. Magpagarayo na daw kitang jingle. Nasa linya mga tugang, Joshua Bino. Hali po dyan sa luwas. Kaming Joshua. Joshua? Yes. Good morning. Good Oha. morning sa mga parantabay. May scholarship pala ang LG Legazpi na ipigpaagi sa sarong ordinansa na ipinasar ni Konsyal JP Lee. Ay, tamang-tama. Yan si Kong JP. May problema. Kita ko niya na aga. Tamang-tama. Yan sa pighapot ka listener taga sa bago. Regarding sa scholarship. Tama-tama. Nakasabatang ko digdi sa may second PNB na sa paglibot naman. Subro po ba ni Demi siya. Mali ko man sa may Sabah. Naman, nagpundig sa may parting tigkali. Iyo. Siya pala, gusto ba mo Joshua, siyang author kang ordinansang ito? Siya ang author kang ordinansang libreng scholarship. Sige daw. Ano ba kakaiba kang scholarship niya? Sa scholarship ko? Siguro sa'yo, so for girls. Sige daw. Une, naguntaan paliwanag ka na konsyal na kinaraman sa ordinansang iyan. Apo. Councilor JP Sir, pade, marina aga. Yes, good morning po Sir Henry, pade, and good morning po sa Gabugan Ginanyan sa DCG po. Apo, salamat ng baray. Tamang-tama, iyaong kay palandya, natay nga ka ni Yusuf, tamay naghapot sa kuya kaso bago regarding po duman sa ordinansa, na ika pala ng author, para duman sa pagkataon ng dagdag na scholarships. Pwede po madetalye tabian, Councilor JP? Okay, hindi po siya ng ordinance na yun. Hindi po ang ordinance creating a tertiary level financial assistance program for the qualified tertiary level students in the city of Legazpi and providing funds thereof. Ayun. Ito rin po, Sir Henry. Opo. Hindi po, ang objectives po kayo ni magtao pong edukasyon and also magtaong financial assistance para po sa mga college hindi po sa Legazpi. Opo. Hindi po na sir ordinance po yun starting pa lang po katakang ordinance kaya ano po siya siguro po na per barangay hindi ka iba po at least iba pong representante sa per year level. Okay. Po, per grade level per year level. So yan po ang nanailing pa kasi iba po kaya kitang ordinance sa baga hindi nga baga po so financial assistance man po sa mga secondary. Opo. Hindi nga po so ginibo pa rin pinadakulaan pa man pinadakul pa siya. So una nailing pa po so need ang magkaigwak sa tertiary level sa college po. So ngunyan po, dinibutan na po salamat po sa 16 Sanggunian sa talagang na-approvean po apo. I see. Okay. Gusto sabihin mo, tama man ang may pang high school kita ka ito na ikaman so author ka ito. Ngunyan pala, in-expand mo hanggang college level. Sisi pong pwede mag-avail kabi kayan, Councilor? Ano pong, may qualification man dapat maka-avail kang scholar assistance na yan para sa college? Opo, ang ang kay Puan po, ang atin po, kay Puan grade average siya, at least 90. 90. So, ang grade niya. Opo. Siyempre po, dapat resident kang Legazpi. And income niya po, nakalagay sa ordinansa, 1 year, annual income of 90,000, 1 year. 20? Pina po ang annual income? 90,000. 90,000 annual income. Annual income po. Opo. Di magbaba dyan. Di magsubra dyan. Dahil po magsubra. Siyempre, pilit naman po. So, ano po talagang ito? Opo. Yeah. Opo. So, yan po sa mga nailing. And ko po siyang ang makakuha po kayo kumbaga, assistance na lang, makupan talaga siya po. Talagang full program. Opo. Ito po, 5,000 per 10. Saan po siya dapat na mag-eskwela tabi, Councilor JP? Okay. Pig-open pa siya po sa public and private school.
Ayo. Apo. Regardless po kung sa eskwelahan siya, basta kung ma-qualify siya duman, iyo po itong ano yan, ang pwede niyang gibuhon. Pero po ang gari education assistance tabi, paano ang release kan per semester o per month tabi? Ang release na po kayo per semester po ang release. So at least 1 year, 2 times po, 10,000 po 1 year. And may budget po siya, siyempre at 700,000 po. So Ayun. sa first year of implementation, sa second year of implementation, 140, and next po, sunod-sunod, hanggang po makaabot kita sa 140 times 280 po. Apo. Ayun, opo. Okay, so at least regardless kung sa public school, sa private school siya, basta masunod tabi itong criteria ito, ano tabi pala? Apo, tama po. Tanayhin pa po kaya, na dakulan po ng mga estudyante sa Subic Legazpi na sa pag-ikot-ikot niya, ito talaga po so priority sa education, and talaga nailing ka na dapat tutukan, and sa college po talaga, kumbaga matabang kita, so talagang makaka-direksyon na sa 4 years pa lang, yung mga estudyante na yung natabangan ka city government, yun na po sa mga future na talagang matabang sa syudad, magkakaibang employment, and siyempre, so talagang ma-change po, so culture po kang makatabang sa pag-change po kang culture kang I see. Oo. Nori na po ang pwede magpuon tabi, Councilor? Apo, sa ngunyan po, nag-approve po kita ng budget, and hopefully po, baka 2025 na ngayon, 26 po kita. I see. Okay. Namamalisyan ko po, very close sa puso mo ang edukasyon. Diyan sa mga mga tarpulin na iling ko to, edukasyon. Opo. May saro ka pa Dua. Edukasyon. And education, livelihood, and empowerment po. Yan. Edukasyon, edukasyon, empowerment for the barangays, buda livelihood. Livelihood po. Tama po. Natapo tayan tabi, Konsyal Jeep, ang sa imong gari. Tinutawan mo niyang ki-prioridad tabi sa imong pag-re-elect graray bilang Konsyal kan Legazpi. Yun po. Sinero po, nailing ka, nagpuan po, tawan pang pansin po. So, pag-invest po sa mga tao, nailing ka dapat personal growth sa mga labang Legazpenyo, hindi po talaga ito kay pantutukan pa. Hindi ba po ng mga infrastructure, sa development po. Kumbaga as city councilor, dahil po kitang matatrabaho, hindi po sa legislative, hindi po makakatutok sa edukasyon. Nailing ka, po din hindi na po mapo ng gabos na po. Ayun, opo. Livelihood tabi, anong nahiling mo na gari pwedeng livelihood opportunities na pwedeng makrear sa Legazpi? In kaso po ka ngaya, tiwalaan girali kan mga Legazpeño na makabalik tabi sa konseho. Opo, nahiling pa kasi po sa livelihood. Dahil po ko na mga Legazpeño na dahil natawag opportunity para matawag si skill sinda, kung ano man pwedeng ma-develop ninda. Ngunyan po, nag-advocate po kita sa livelihood training programs, lalo na po dito sa alternative learning system. Ito po yan para sa out-of-school youth. Nailing ba po na sumaday po nakatuloy mo college, at least ito po silang national certified level po sila, NC holder na po sila. Sa Ayun. Yeah. Madali po makakuha ang employee. Kumbaga, ang tutulingan mo yan, may mga technical skills, hindi sa mga medyo mag-alang sweldo, and madali po makasunod po sa ibang lugar. And hindi po sa tuya. Talagang natabangan. So, pagi po pa yan, i-advocate po na ang mga dito po nyo, magkaigong NC course, NC level, alam po kang electrical, then pastry, cookery, housekeeping, tapos po yan mga dressmaking, mga skills po yan na nasa na po, nakukuha po ninda, makakagamit ninda sa atin na pag-boy-boy. Mga test tayong bagatabi, Councilor, pag nagtapos ka dyan, may in situ yan, and bako lang ang demand ka andig sa tuyang nasyon, may oportunidad kang makaduman sa ibang nasyon, recognized yan sa abroad. Opo, tama po. And siyempre, sa romanta na nailing pa, nakakaipuan po tabangan sa livelihood, sa mga small, medium enterprise. So, sa pag-ikot-ikot ko po, mga maigusto ng mga Legazpeño, alagad, kulang silang technical skills, and so pag ma-manage ba ka negosyo, iyo po. Important siguro po, matabangan po sila kayan, pag-manage, and available po ang city government para po mag-assist iyo. Bakit tabi, Councilor, pwedeng maisingit ang kwanta? Alam mo, ang financial management baga, kita pag may kwarta, mga makaskasan, pero gari, ang iba,
kulang ang oportunidad na makaaram kung ano nga ang financial management na para dahil kita masyadong maubos ang pirming kwarta. Totoo po. Tama po Diba? yan. Na kung igwa ka kaan, tama lamang ang paggastos. Di ba? Sa tuyang mga kababayan. Pero mas maray na igwa talaga kay oportunidad sa trabaho, nga igwa ka pirming income. Opo, tama po. And siyempre, alam sa mga po niya na ang ligat, dapat po, sabay-sabay ang development. Since na may mga future improvement, may mga future baka po kitang plans na ang support po kasi sa pagbukas ng airport, sa magiging business hub. Pag may mga employment na po baka dyan na opportunities, po, go hand in hand po, mga negative kaya po dyan sa pag-invest pa. Kasi baka po, nag-ibo kita po ng mga nag-invest kitang mga different companies na madigay. Alam ka dahil matrabaho, mga taga-ibang lugar. Opo. Mas malay po siguro na dapat ang magtrabaho po sa mga digat sa inyo mismo. Opo. May skills kita, may capacity kita, at may knowledge kita para po talagang maano sa iyo. Matrabaho ka, hindi sa lugar para po. Opo, okay. Good luck, Tabi. Councilor JP, mensahe, Tabi, sa mga parantabay ta. Yes. Thank you very much po, Sir Andy. Thank you very much, Sir Joshua, sa opportunity na pagpapo sa mga. Hindi po si Councilor JP, ngayon pa lang po sa City Councilor, continue po ang pagsabi ka dito, continue po ang pag-ikot mga barangays para po pagliparo kung ano po ang pwede gibuon pa, ano po ang pwede ikatabang pa dito po sa City of Legazpi. Sa 18 years of service pa at sa punong barangay, as ABC President sa Legazpi City, alam ko po na dakol po kitang magiging contribution, dakol po kang kitang ma-share po ang super knowledge para po sana tamang pag-gobyerno, hindi po sa situation. Opo. Salamat po, Councilor JP. Pade, mabuhay, Tabi. Thank you very much po, Sir John. Thank you very much po, Sir Andy. Thank you very much po, Sir Andy. Opo. Joshua. Alright, BP, si incumbent City Councilor JP Lee, re-electionist ka palang tabi dito, Henry, sa Mayo, numero 12. Kung ako kay Councilor JP, garing Garbawal, manaw siyang pantalon. Lee, manaw ka nato, pantalon. Sabihin mo si Pade, baka na, garing bawal baga, bawal, ta, garing vote buying something. Pero pagtapos na kang karampanya, kan election, magtaw, sige pantalon. Pagkatapos na. Okay, sige. Ito, everything, yung nagdagdag na storya, nagdigdi sa Pigkali, Legazpi City, Joshua Bino, PCGD. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita. Tapos na ang programa. Magkaskaso na rin. Karen, dabang kita lang tabi kay Pio. Karen, nakitang oras. Pero bago kita magpaaram, ang Sunshine Tabi Learning and Development Center Tabi sa TESDA kan Sunshine na nga ipotabi nin mga estudyante para sa housekeeping and dressmaking. Na nga ipoposinda nin 25 students per class para po sa sinabi ng programa. So mga interesado, magpasiring tabi sa Sunshine, magdara po ki barangay certification. Nakamutabi taga barangay na yan, buda indigent kamo. O kung bako man, magpasiring po kamo, daram po sa indong transcript of records kung high school graduate o kung senior high school graduate po kamo. Kung college level, pwede man. Magdara po lang ki mga dokumentos. Hanapon po si Teacher Ophel. 25 students po per class ang hanapon ninda. Sa housekeeping, buda dressmaking. NC2 po yan. Pareho tabi yan. Libre po ini. Dahil po kamong tuition na babayadan, matuturoan kamo kimaray na English communication. Buda sa ropa, tabi, tatawan ang pagkamuki allowance. Kaya dahil rason para dahil makaklase, tadangay kaming pamasahe. Siguro tabi ini ki daily allowance para sa transportation nindo ki gari 160 gadya to. 170, 75. Ganda ko lang sure so eksaktong amount. Pero tabi may transportation allowance po ini. Kaya po kung kamo interesado, magpasiring po kamo sa Sunshine International School sa sendang TESDA Learning Center. Salamat! Dahil pong personalan, si Henry M. Taghapot lang. Goodbye! Mabuhay! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat.